ginataang pinipig. Natikman nyo na ba ang ginataang pinipig, guys? Yung usually hindi ito niluluto, pero ako ipapakulo ko lang yung gata ng nyog, tsaka ito para sure na malinis. So iba yung ginagawang pinipig na parang bibingka, iba naman yung ginataang pinipig. Mas masarap yung ginataang pinipig, guys. So meron kaming pinipig na galing sa mga terem at ito ay gagawin ko ngayon. So panoorin nyo paano paggawa ng ginataang pinipig. So ang una natin gagawin ay isinalang ko na ang aking gata. Pinagsama ko na dyan ang kakang gata at yung pangalawang piga ng gata. Ayan, medyo madami-dami siya, guys. Kanya siya kadami. Dahil ginataan nga siya, dapat medyo basa yung ating pinipig. Pagkatapos, ang sugar na gagamitin ko ay itong coconut sugar para organic siya. And then, lalagyan natin siya ng pandan flavor para mabango. So, tinatamad na akong kumuha ng pandan leaves. Meron akong pandan flavor. So, yun lang ang aking gagamitin. So, try muna natin pagkulo nito, ilalagay ko itong coconut sugar at titikman. Pagkulang pa, tsaka ko na lang dadagdagan. Kasi ayaw ko ng matamis na matamis. So, ang unang gagawin ko siguro ay patakan natin itong pandan flavor ang ating gata ng nyog while pinapakulo ko siya, guys. Bakit ko siya pinapakulo? Kasi gusto kong siguraduhin na malinis siya. Alam nyo naman ngayon. Pero noon sa panahon ng lolo't lola ko, pag gumawa sila ng ganito, talagang ginataan lang na ganyan. Tapos ilalagay nila yung pinipig at saka young coconut. So maglalagay din tayo ng young coconut. Okay, so patakan natin ng pandan flavor. Ito siguro mga dalawa to tatlong patak. Isa, dalawa. So ayan siya. So ayan siya, guys. Medyo kumukulo na siya. Ilalagay ko ng ating coconut sugar. Haluin natin para matunaw. Tikman ko kung matamis na. Ayaw ko na masyadong matamis. Never akong naging mahilig sa too sugary, guys. Ayan pa siguro ng mga kalahati. So, dagdagan pa natin. Ayan, eksakto na yan. So, kulong-kulo na siya. Lower natin ang fire, ang heat. Masyado siyang ayan. Bagong mabago na siya dahil doon sa linagay ko pandan. Tapos ilagay natin itong young coconut. Ayan siya. Bakit siya ganyan? Dahil sobra siyang young. Yung binili ni Rose ay very young. So instead na kayurin ko, kinutsara ako na lang dahil very young ang coconut na kanyang nabili. So ayan siya. Pagkuloon ulit natin. So, ayan siya, guys. Kumukulo na siya. Makikita nyo, pumunta na sa ibabaw yung kanyang coconut cream. Ayan. So, dahil kumukulo na, pwede ko nang ilagay ang aking pinipig. So, ito siya, guys. 1. Patang ito. So, 3.5 cups. Ayan. I hope na hindi siya umapaw dyan. Ayan. So, haluin na natin. Kung makikita nyo, masyado siyang masabaw, diba? Kasi magsisettle yan mamaya. Pagkakulo nito, papatayin ko siya para hindi siya matuyuan. Ayan. Dahil itong natin, pinipig natin, luto na naman yan, diba? Kanya lang, gaya na nasabi ko, gusto ko nang siguradong clean siya. Kaya ko siya pinapakuluan para kung ano man mayroong dumi-dumi niya o germs niya
mapatay sa apoy. So, ganyan siya. Mamaya, pagka umangat na siya, yung parang ibababad lang natin siya dito sa ibababad lang natin siya dito sa coconut milk na to, coconut cream na to. Tapos mamaya dadamit na siya, aangat na siya. Parang para siyang maglulubo, parang gano'n. Ayan. So, ganyan ang paggawa ng ginataang pinipig, guys. So, pakulaan ko muna siya ng isang beses, tapos papakita ko ulit sa inyo. So, ayan na siya, guys. Kung makikita nyo, ganun siya. Ayan. O, diba? Ang sarap ng ating ginataan. So, ganyan na siya. Mamaya, mas mawawalan pa siya ng tubig pagka malambot na siya. So, iiwan natin siyang ganyan. Tapos, ipapakita ko ulit sa inyo mamaya kung ano ang kinahinatnan niya. Ayan. So, ganyan ang ating paggawa ng ginataang pinipig. Ang tawag sa amin sa Pangasinan ay derman. Ayan, sarap ng derman. Ang bango-bango, di ba? Usually, pagka October, November, saka tayo nakakakita nito. Pero dito sa amin, dahil all year cropping yung mga tarim, parating may derman, may pinipig dito sa amin. Minsan, whole year round, meron kaming pinipig. Ayan siya, guys. So, labas natin yung kanyang coconut. So, yan ang kanyang coconut. So, ito na yung kinalabas niya, guys. Ayan, o, diba, mas, na siya. Mas, umalsa na siya. Hanggang mamayang after an hour siguro, pwede nang kainin. Mas lalo pa siyang aalsa at mas lalo pa siyang sasarap. Ayan. So, yung mga taga-probinsya, alam na alam nila to. Alam na alam nilang paggawa ng ginataang pinipig. Yung iba, hindi na nga nila iniluluto yung coconut milk. Bagkus nilalagay na lang nila ng ganun. Mas masarap. Pero okay lang naman to. Parehas din lang naman para sure tayo na malinis ang ating kinakain. Thank you again for watching, guys. Sana'y masaya at okay kayong lahat. Mag-ingat po tayo parate. God bless you all. Hanggang sa muli. Bye-bye.